Hi guys, kumusta kayo? Welcome sa aking YouTube channel. Ngayong araw guys, ayun naman gagawin namin ano, kubo. Bali, ang size nito 2 feet yung 2 meters yung lapad, tapos yung haba niya 4 meters. Bali, nilayout na namin guys ito. Ang lapad nito papunta doon 200 meters, so 2 metro. Tapos ang haba niya papunta naman doon 4 meters. Ngayon, ayan, nakikita niyo ba yung tansi, guys? Yun o, tansi. Ayan, papunta doon. Yun. Yan, yan ang level ng ating kahoy. Papunta doon yung bubong. Yan, kailangan tatansian niyo guys para pantay. Pantay pag nagbubong kayo, pantay siya. Hindi nakatagilid or ano. Ayan. Tapos naputol kami yung tukod ng ganon, pag ganon tukod. Yung parang maghahawak doon sa naka pag ganon na kahoy. 7 feet. Sobra dito ng konti. Magsusobra ng konti dyan para overlaps, para sa yero. Guys, naipatong na yung ano, tatlong pahaba. Ayan, paganito naman yung lagay. So guys, maglalagay na tayo ng ano, yung paganon horizontal, 8 piraso. Ayan na, pinatong na namin, pinaputol-putol na para dire-diretso guys. Oh, yung dulo niyan guys, magpako muna kayo ng isa. Ganon din doon sa kabilang dulo, isa, tapos lagyan ng tanse. Nakita niyo yung tanse? Yun o, tanse. Galawin mo yung tanse, pre. Yan. Para lahat ng dulo-dulo na paglagay natin na ganito, pantay sila lahat. Para maganda tingnan. Hey guys, magbubong na tayo. Yan. Tawag sa bitlak. Mas pagsabi nga ng patayin niya. So nalagay na namin yung dingding ano, pamangkoan ng plywood. Ayan, so maglagay na lang may tayo ng ano, plywood, yung dingding. Bubuo na yung kubo guys. Ayan na, nalagyan na natin ng ano, takip, pinto na lang. Ang loob dun o, sa likod.